100 pesos talaba. Oh, nagkuha. Spicy suka. Init pa kayo. Grabe. Bira guys. Nandito tayo ngayon sa Tudela, Misamis Occidental. Yan yung partner ko, natulog pa. Saks. Sikat to sila mga studio, nasa tabi lang ng daan. Ayan, napin nyo lang to. Ito yung signage na nakalagay, oh. Lami tag sauce. 100 pesos talaba, mayroong maliit. Ayan, oh. Saka mayroon ding malaking talaba. Mayroon silang suka, no? Spicy suka. So ayan mga studio, pipili na kami ng malaki. Pili na kinak. Madagko nak. Nadiha butang. Dito mayroon ding malaki, oh. O kana te. Oh, dagko ah. Ana saks? Mayroon din dito. Ana malaki kaya. Ana dagko nagunod eh. Dagko pa ni kunod sir, kani sir oh. Oh, kana gi. Ay. Okay. Duha og tunga sir. Duwag tunga no. 4 kilos ate. 4 kilos. Ah, so ayan si Yummy Yuri kumakain na. Lami ate. Unsa ba? Oh, dagko uy. Lah. Kuag uno ri. Biha. Ngaon ta mga ka studio. May artista oh, si Daniel Matsunaga. Ay, lami kayo. Ah, lami gid. Musta na bay? Lami bay? Lami kay kuya. Grabe, dagko ay mga Sir, talapa ano diri. sir, 4 kilos sir. So ayan mga studio. Order tayo 4 kilos lang. Yan oh. Pila ka minis na lutuon eh. Tanjut lang siya, sir. Kanang igo naman ito siya mo ingit eh. Tibali half cook lang siya. Ah, unsa na luto na nadaan te wala pa. Wala pa, friend. Ah, fresh gina siya. Naku, ibang So half cook lagi na siya. Di na makahiloy na natin. Hindi man, sir. Ah, Pag 3 years kami diri pamaligyan. 3 years na di ay sila diri mga studio. Initin nila dito mga studio sa uling. Mga mabilisan lang daw. Ilang minutes lang. Saktong minute lang mga studio kasi pwede din kainin to na hilaw ba. Ayun, unsay opining nyo dito? Sir, kuan, sir. 11, tapos 8 sa gabi. 11 AM sa buntag, close sila 8 PM sa gabi. Oh, grabe na kuha no. Una yang sulod eh. Oh, no po. Dagko kayo sa kuhan unon. Init pa kayo. Ya, ang sauce nito sa kunsa lang pili lang na suka, na chili garlic. Atsara o kanang pipino na mix nga palakot. Libre na sauce nito. Yes. Unlimited na, sir. Limited sauce. Lah, yaw. Ang lalaki ng laman mga studio sa loob. So ayan mga studio yung order natin no. 4 kg na giant talaba. Sus kadagko. Tingnan niyo po mga studio. Yan oh. Oh, dagko kayo. Hawang kamo to ah. Mga 3 piraso, 1 kilo. Ayan, pray muna tayo mga studio bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Yan. Pirahan tani. Ngaundan nyo. Fresh kayo no. Nga nyo po gano'ng ka-juicy mga studio. Ah, mayroon pang mga kuwan, duga-duga. Yung sili nila oh.
Ligoon. Labas kayo. Ito yung kuan na asin na mayroong ng sili ba? Suka yung dagpalami yan. Anghang suka na ba? Yan, mayroong dalawa mga studio. Sulit kayo 100 ang kilo. Tukan ko sa halam. Yan mga studio, kuha pa tayo kasi mayroon pa silang ibang sauce. Lami ko na ilang sauce dire. Okay. Yan mga studio, tingnan nyo po to. Wow. Ito yung nagpapasarap talaga. Mira guys. Wala na akong masabi mga studio. Kain na ako dito. Isa ka kuan. Juicy lemon. O isa ka RC. Kanang bugnaw kayo. Sis. Di mo hawa man. Puro naman ni sili. Kasabaan magkatan nino anli ni. Okay. Yan po isa. Bira guys. Last bowl ta. Suka banghang. Panarlo, sulit na sulit po. Abanti mo dire. Dire ni sa Tudela, Dapilis Dan, Miss O. Grabe mga studio, ang sarap dito kumain ng talaba. Tapos tingnan nyo po yung ano, background natin. Sobrang green mga studio. Nasa rice field ba? Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Kita-kita tayo sa sunod ng mga mukbang videos at mukbang adventures. God bless po.